buntag mo ato sa beach kay mag-ano. I think mas fresher kung sayo bitaw sa buntag mo ato sa beach. Hindi pa kay daghang tao. Din init yung sa gawas ka. Pagawas na ako. Grabe kaya akong bugas. Pula kaya ako na. Anyway, gahapon, gipa-change na ako ang bedsheets kay okay salig. Pagkakita na ako sa bedsheets na siya na lagi gahapon pag anhina mo suya kay ko ba kit pa jud kay akong diyan pag naog na ako sa sakyanan sakit kayo then dili ko yung pa-check in sa ako kadali mo tong gibutang kami sa room nga way klaro naho nga we need to change a room kay namin gidala nga pagkaon mga daot bla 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 yo to yaming gi balhin sa isa ka room. Then, ang kaninga room, na siya ref o microwave. So, nagamit na mo gabi, ikiginit na mo itong amunti. Kami na rin nag-strap sa bed, kaya wala daw makalimpyo kahapon, aning nga bed, at kaninga room. So, yes, okay po. Naka-reserve mi diri, tas ingon ana. Anyway, okay lang ang room, kanang dako kay siya. At least, feel na ako matulog kay kabalo ko nga bago gid ang sheets. Anyway, 3 days mi karon, and then gabi ako ay bags, maligo mi. And then mga tumi sa beach. Mga 5 minutes drive man ata na diri. Actually naman mi sa city pero ako dito tuyo ko siya para ma-access. And then gahapon na nga mi sa buffet kay gutom kay. Pero mo rin as in tinuod nga meal nga nahitabo. And then we have some reservation tonight. Mami, 3 ka naka-reserve ng pagkaon na mo sa dinner. This tonight, tomorrow, the next night. So, mga dinner na mo at least set na mi. Then, namin mga pagkaon din mo lang sa namang kaon. And then dinner dahil special na dinner. O, diba? Wala sa to guys. Enjoy lang. Sa mi, babush. Good morning. Good morning! Hi. Good morning guys. Maligo daw ko ng bigay. Gusto na siya masayo at this. Alaman biya, nagdampo ng gani ko na sa dito. Excited na ako. May kadto gabi, kinaabtan may gabi. Gumarin siya din sa kwarto lang. Malang pa ba yun?
alas. Sa oras yun. 8:41 pa. So yung makaminan alas. Oh, alas 6 kapin. Uli sa amin kainit. Ini daw niya na po mo balik. Balik kami niya. Grabe kaput yung sun, grabe. Punta iba na siya sa Alabama Gulf Shore. Nga ba dahil? Guys, unya na guys ha. Grabe ka NH. Kaulan nun. Ayat! Hi guys, maayong gabi, maayong gabi. Oh, grabe kay guys, grabe kapila na minaligog dagat. Pero adlaw ay kaduha mi naligo. Ganyan buntag, kasi balik na po mi pagkahapon. Naligo na po mi, kalas kay shampoo. Tulog ko kadali. Matulog, nagnapsiyot kadali. Tapos karon madto mi dito sa manihapon mi dito sa to yun? Russia bar na Bangani dining restaurant. Oh, dining restaurant. We've never been there. Tanaw lang na mo sa You know, if may ka mo search, if you're good with internet, makasave ka sa inyong vacation. Ano siya? Highland House Cafe and Bar. Dito may mga on. So, mura to guys. Itom na kayo mina. Itom na kayo mga naong. Pangulikod, itom na kayo. Okay guys. Mura to guys. Basta matumi sa Highland House Cafe and Bar. So guys, mura to guys. Manihapon sa amihan. Nag-drive may mga 34 minutes yun? 29 minutes. Oh, 29 minutes ang drive, ani. Kaano siya kalayo dris mo. Actually, daghay pagkaunan ni Ria. But, tungod kay napalit na mo ni siya online for a half price ang iyang worth. So, ato mi dito mga dinner. Napod may isa, fine dining restaurant siya. It's nice kay guys, Florida. Florida rin nga DESTIN na samot ng Miami, no? Miami, Florida. Sa mura to guys. Bye. Unya na sad.